Bakas sa mga ngiti ng mga kabataan mula Umingan, Pangasinan ang panibagong pag-asa. Ito'y matapos na makumpleto nila ang Functional Literacy Program na hatid ng First Spouses League of Pangasinan sa ilalim ng tawiran, pamanang kaalaman para sa magandang kinabukasan. Layo ng programa na maturuan ng mga out-of-school youth sa lalawigan na magbasa, magsulat at ng values formation. Patuloy naman na sinusuyo ng First Spouses League o Pangasinan, pamahalaang panlalawigan, Pangasinan Polytechnic College, Provincial Library at PSWDO ang mga bayan at lungsod upang maihatid ang serbisyong magpapaunlad ng kalidad ng edukasyon ng mga kabataang Pangasinense. Samantala, bag, notebook, papel at iba pa ang hatid ng pamahalaang bayan ng Kalasyaw sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 6 ng bayan. Personal itong inihatid ni Mayor Patrick Karamat sa mga estudyante. Layon daw ng programang ito na makapagbigay ng tulong sa mga magulang at mag-aaral upang matiyak na kumpleto ang kagamitan nila sa pagbabalik eskwela. Sa mensahe ng alkalde, sinabi nitong kaagapay sila ng mga kabataan sa pag-abot ng mga ito sa kanilang mga pangarap. Hindi naman bababa sa 1,000 mga college students ng University of Eastern Pangasinan ang nakatanggap ng Unifast TES grant para sa second semester ng academic year 2024-2025. Magagamit ng mga benepisyaryo ang natanggap na scholarship grant para sa kanilang edukasyon. Magpapatuloy pa ang pamamahagi ng scholarship grant para sa mga susunod na batch. Pangako naman ng Binalonan LGU ang patuloy na suporta para sa mga mag-aaral hanggang sa makapagtapos sila ng pag-aaral. Jose Robert Inventor, RNG News.